Hi guys! Good morning! So ayan na nga, sobrang happy ko today kasi you know guys, may afam ako sa US. Joke, wala akong afam, but I'm so happy kasi may nagbigay sa akin ng something and it's very expensive. Wow! Parang nilang kinkanat. Joke! Yung friend namin bumili ng iPhone, ano nga ito be? iPhone 12 Pro Max. iPhone 12 Pro Max and i-unbox natin. So ito siya. Sana all. So ayun na mga kasiswang, let's go and let's open this!